Sa mga nagtatanong kung paano ako nag-download ng mga tawa effects, ng mga sound effect, at kung saan ko po ito kinuha yung mga sound effect na no copyright. So, itong video na to, panoorin mo para malaman mo. Punta tayo sa ating YouTube apps, then i-type natin ang sound effects na no copyrights. So, dyan, lumabas yung mga music na no copyrights. So, ayan, scroll tayo, then napili natin itong ha. Then, play natin. So, click natin yung share para maklik din natin yung copy link. So, na-copy na siya. Pupunta naman tayo dito ngayon sa Chrome. So, i-type natin dyan ang converter, YouTube converter, and click natin yung una. And then, copy-paste natin yung link na kinuha natin sa YouTube. Then, start. Then, after that, scroll. Then, click download. So, mapunta na yan guys sa ating music. So, pag ma-open